Okay, okay, okay. Uha, aras. Nung nga na birthday song ta, okay? Itong- Abi, nung i-play, abi. I-play, abi, nung. Para kay Congressman Albi Benitez, the future mayor of Bacolod, City of Bacolod. Happy birthday! Gusto na gali ang mga tao dito sa banwa. Banwa nga hindi Okay nga ro. Okay nga ro. Thank you, Nong. Pantangan na gadugay. Okay, thank you, Ginong. Imbis nga ipatinad, wala na sila gana. Gobyerno sa Bacolod, gakurap na. Gobyerno sa Bacolod daw hindi na maagwan. Galing kay yung nag-insert nga music ko, kurap-kurap naman. Gobyerno sa na gakurap. Sa kay incoming mayor, former Congressman Albi Benitez. Kamusta na gali ang mga Happy birthday sa imo. banwa nga kundi ito. Happy birthday. Kaya nga gapungko dis Away na slice kaya perti ng slice siya. Ay, ang pilaayhan kalitsun subong no. natawo man. Grabe guro no. Bacolod nun Sila hindi man tatuka kanto to. kanuha pigado man gihapon kay may buhay. Ang ginaka. Pulos sa pwesto daw hindi pa mas Ay, by the way, himo tungod sa gintugan ni Odette, bagyong Odette, tapakan. may pila ka mga area, mga kabiyanan nga dako gid ang damage nila sa elektrisidad, no? Damo nga Di mga kuana Cebu, gusto Bohol, tanggap ang hatan. kuan di ng Surigao. Tangan na Duha mo na bla. lala. Brisato no kimaan.
ano, hindi gid tanto. So, hindi gid tanto. Tudya kurap Pero ang damage sang elektrisidad, nangatawo ang siling mo daw sa wala lang, kay manti, dri lang taayon mo. tulog na lang Pero may pila ka mga area nga malapad ang scope sang damage mga kabiyanan sa elektrisidad. aton banwa. Di kinatanaw pa ni karon, although nga ang Iloilo, probinsya sang hindi syudad sang Iloilo Sa kundi may ara isa ka lugar sa probinsya sang Iloilo wakan napakit nga daw may gin-report sa DOH mo sang kwarta imo ginahinga nga nahalitan wa ay ma-maintain doon sa ospital ang temperature sang aton vaccine. kung Dito na iya sila. kadamo pa Diri sa aton way pa sang report ha. sakit di mabalik So maybe I don't know kung ano ang medios posibles ni. di may Bala ma-consider ni sa kuan na damage na ni. sakit daw ginhimo Okay, balan mo ang expire gani luyag pa nila iturok eh. kag ipasampol sa Ti niya way ma-maintain ang iyang kuan bla nga temperature. nagadugay yan lala nga Mamati naman ta kung pwede pa ni. wala na sa Mausar naman. gobyerno sa Bacolod ya Although nga sa probinsya sang Negros Occidental, way pagid so far sang report until now, nga galala na imbis di man sa syudad sa Bacolod. sila gana Kung bala kamusta ang kuan ang NGC? May generator gin man na ang NGC. Damong subasi ko na maintain man. Gabay pa no? yeah Gabay pa. Kay manti kadako na yang kuan halit ako na ma-expire man na o kung ma-damage siya nga hindi na siya mausar. banwa Kadako nga kwarta na no kanugon. yang nga gapungko di sa bangko Kaya mo man lang to so far isa ka lugar to sa probinsya sang Iloilo iya ang gin-declare, awo malip gin-report sa DOH nga why ma-maintain lustan nan gatingo ha ang iyang temperature tungod sang bagyong Udit. gina ka Grabe si Udit. sa pwesto daw hindi pa Pero why siya kalingkang sa isa ka congressman. iya nga plata Kabalo na si kong Greg kun agan apang naamot sugid-sugid lang si Udit ha. kinahang Wala yan, wala ipik yan. ta matam tanggapang Iba na. May iba na kasi. gobyerno sa May iba na. daw hindi na samtang Okay. galala na Now karon mga kabyanan na tanawon ta kung gagana no ang akon nga kwan. I-try lang naton. I-try naton ko na pwede ni. Tanawon ta kung pwede Kibalan mo gali. Kung kaysa grabe nga damage ang naglamatay di tungod sa grabe 41 nagling nagkalamatay ni. para simong kuro Diri sa Negros Oriental ang pagpadamo mo sang kwarta Grabe no. gaw apang imo nga tap Kag 57 ang salamaran. hindi na mahinga 33 ang missing. kung Ini sa Negros Oriental niya, latest ni nga dita mga kabyanan. kit di mabalaan ano Sang Negros Oriental Provincial Police Office. Grabe. Ay, Maria Joseph, grabe no. na nga sakit daw binhi 50 sitting injured, 33 ang missing. magaan Sa aton diya daw pila lang to, 15 ang missing sa Sipalay. gobyerno sa bak Mayo yun lang to, ang fatalities daw. Sa Baes, 11. Sa Bindoy, 7. Mabinay, 5. Manghuyod, 4. Gihulungan City, 3. Bayawan City, 2. Sa Daon, gakurap na Dason sa Himalalud, 2. Sa Bakong, 1. Kanlaon, 1. Dumagiti, 1. Tanhay, 1. Tayasan, 1 man. nagapungko di So, ang total sini mga kabyanan, 41 gid. nagapanag-iya Grabe. kung diin ng mga tawo malipayon proud nga Bacolod nun kag amo na tawag sa amon halos tanan gatingo hapigado man lihap Ginapangita tadi mga kabyanan ang kwan ari na ari. Liwaton ta. Ari si Ili Soriano mga kabyanan kun nga ang may mga disaster, okay? Alam mo kapatid, yung mga natural
Oh, disaster. Nasa kontrol ng Diyos yan. Nangyayari yan pagka ang tao napakasama na ang ginagawa. Dapat, para huwag kang matakot sa bagyo, malapit ka sa nagpapabagyo. Kasi may nagpapabagyo eh. Ganito ang nakasulat sa 25:32. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataguyan o dadamputin man o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa. Pakita mo kapatid, ang bagyo nanggagaling sa Diyos yan eh. Yung tidal wave nanggagaling sa Diyos yun. Basahin natin ang Amos. Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at kumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan. Tumatawag siya ng tubig sa dagat, ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan. Alam mo kapatid, yung mga natural disaster, nasa kontrol ng Diyos yan eh. Nangyayari yan pagka ang tao napakasama na ang ginagawa para magpaalaala ang Diyos. Nagpapasapit siya ng natural disaster sa tao. Basahin natin ang Job, Kapitulo 9, versikulo 5. Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit, na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig. Siya rin ang nagpapalindol, inuuga niya ang lupa. Dahil nagagalit siya, pagka nakakita ka ng lindol sa isang lugar, malakas, ay nagpapakita ng galit ang Diyos. Ganon din yung bagyo, ganon din yung tidal wave. Para wag kang matakot, dapat lumapit ka sa Diyos. Iingatan ka niya sa gitna ng mga yan. Kasi paalala yan ng Diyos para ang tao magbalik loob sa Kanya. Hindi lang natin naintindihan yung mga natural disaster na nangyayari. Bunga yan ng sobra ng kasamaan ng tao. Hindi na kumikilala sa Diyos, marami nang ayaw man lang na manalangin sa Diyos, tumasama ng masyado ang tao. Ang ginagawa ng Diyos, nagpapasapit ng mga ganyan para maalala siya ng mga tao. Tingnan mo, pag lumilindol, marami na nanalangin. Kaya nga nung bumagyo yung sa Bisaya, pero mo, yung mga puno ng nyog, nung dumating na yung malakas na hangin at tidal wave, nabubunot yung mga puno ng nyog eh. Pero tayong kapatid, nadatnan dun sa may malapit sa dagat, wala na siyang makakapitan, kumapit siya, puno ng papaya. Yung mga nyog, natanggal yung puno, nadala ng alon. Siya sa papaya lang nakakapit, hindi siya natamaan, hindi siya nalunod. Ayan, si kapatid na Arlene Verona. Itong kamakailan, may bumagsak na tulay sa Taiwan. Yung kapatid na nandun sa barko rin, awa ng Diyos, naligtas siya dun, nakaligtas siya sa pagbagsak ng tulay. Kung mag-iisip ka, kaya ang nakapagligtas sa kanya, yung naalala niya yung asawa niya sa Pilipinas, kinuha niya yung cellphone niya, umalis siya dun sa punta dun sa may dulo ng barko. At tawagan niya kanya asawa. Nung oras na yon, nung bumaksak yung tulay, siya'y kapatid sa iglesia ng Diyos. Kaya ang masasabi ko, para wag kang matakot sa bagyo, lumagay ka sa tabi nung nagpapabagyo at magtiwala ka. Kagaya nga nun sa Yolanda. Pero mo, kumapit lang siya sa papaya, yung mga nyog nagkakatangay, yung papaya hindi natangay. Biglang lumakas yung puno ng papaya. Meron talagang ganon. Mas mabuti yung meron kang kasamang Diyos sa buhay, hindi ka niya pababayaan. Sabi ng Diyos, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwanan.
Iba na yung mayroong kang kasamang Diyos sa buhay. Okay, okay na. Ang subong di Salamat, gid. Galing kayo ng taliwan si Brad, no? is ngayon Brad Ili, ang hatag Soriano. ipakaon mo sa amo. Rest in peace na lang da. Hindi na maagwanta sa Bisan ako na nugunan ko si mo kadamo sa wala na sa mga ginahatag mo sa akon nga impormasyon bahin sa Biblia. kadamo nga pika Ka-OTC mo, nga preacher. unang nga tawo ang imo. Ikaw gitani ang ginapangita ko. Kung nagatulog na lang sa kilid kay wala na tiniran bisan Ala, sige. malig. Ikaw nagapanagos. Kaya ito lang i-employa, kapayas ang ginkabitan sa Yolanda. Kwanto? Di mo bulsa, wala ka may makuha. Isa sa isang Yolanda, victim, pero doon naka-kwan siya bala? Kagaw Doon nakaka-compute sa mahingaga. sa kapayas. Tama sang sitwasyon. Ti ang iban kuno to suno sa kay Ili, Damo pa masakiton. Lala ang mga coconut bala, mga kwan, mga lubi, palakat sang mga lubi, gupro na nga sa nagakagabot gani. amigos. Daw nagablangko ulo ko aw. Pang silap Tungod sa kakapoy guro. puno bulong kay Pero ang iya nga kapayas nga ginakaptan, upod ang iya nga pagpangamuyo, hugot nga pagpangamuyo, nga amoyang nakaluwas iya. ganad. Wala na sila gana. Okay. Dito may punto, no? Nagapur Ginahimo ini sa aton makagawom kay manti gina-remind niya na tamo. dugay yan. O sobra na kamo dao. Na imbis Ang mga tao perti na gid ang nagdamo ang mga kawatan. kurap nga gapo. Oh, ang damo ang mga kawatan. Bisan didra gani sa amon sa barangay Treso. Grabe ginaaying naman nila ang pwesto sang bata ko maluoy man kamo. To kilala ka na mo, Sus Maria Josep, hinutikan mo pa labyan mong bata ko kag may adlaw kagid po. Grabe mo, gakuan pa sa Nag-iya, syudad niya kung diin. napilyor sila nagligad kay way sila nakwa mo. Amo Sinulod man nila pero way sila sa minakwa. tingo happy ga. Ibong nga daw paglabay ang kon daw dalahutik plus bata ko blaw. Hindi pa masal. May adlaw kagid. May nahim. Okay, meaning ginamonitor nila. Taporma O galing kay manti slingkos kabataan i-report ini sa pulis. Nyaway man nagyapon pa, pulos pa. damo nga kinahanglan sa Gabon anay na gani matawag ka sa pulis. mun makita matamis nga yuhom sam tanggapang hat. Igo na sila mag-abot, tag 3 ka oras, 2 ka oras. Maagwa Patay na yung gabon anay mo kag mag-abot ang pulis. patinad. Wala na Iway man sila programa, gid nga kwan kapin pa ang backup to, ayong bot pawarat la. duga asa sang Halos ang pila ka mga police station. pasalig. Pawarat ng idyaw ay nagidya. Ti ko lang sweldo Duwa mo na bla. San gamay lang Tinerda sa ni. ikaw nag Ay kung tani galing kay manti upod na tani sa plano sa ato na kwan. Mayor. ara si mo Kinanglan may ara sang permanent robing. wala ka na Galing kay man hindi taman silang basol mga kabyanan kay man way gasolina permi bla. imo nga tawo ga kapat. Ti I don't know kung ining gasoline allowance nagatupa sa kapulisan o kung wala. Sang sitwasyon Balan mo ginamaneuver man niya kadamo pa masakit. Ginamaneuver man isang ara sa pwesto ay. Son kag astaya Pati ang mga intelligence fund gani, ginakuha na lang na. lakat sang gobyerno. Kung Ginaliquidate na pirmahan na lang na. Muni son pirmahan na. anunsyo Pero why na, sang kwan, isa ginakahipi ang naistorya ko, galing patay na to blaw. kasamtangan nag May mga frustration man kami nga mga pulis ay. inad. Wala Kapin pa kon kawatan ang kwan, ang ara sa pwesto. sa bakulo daw hindi Ginaliquidate lang na namon. nagadugay yan lala. Na-liquidate lang na. Ang isa, yawan pa kami ka-liquidate kay ati madrawing ka mo. Ulod ya kurap nga ga. Para nga ma-justify lang ang gasoline allowance o kung ang intelligence fund na amuni, na gamit mo muna. Sila yang nag-agwanta sa pag-liquidate mo. Mga tawo di sa Pero wala na kwarta. Suno sila. damo na Away na kwarta. ungko di sa bangko. Ginaliquidate lang na. Yapin Away na kwarta. syudad
Sila Para naman ma-justify lang. niya kung di it Tiyan mo na yung ka mga kawatan na kung tani magbagyo bala o kung maglinog. gusto ng gatingo Dra lang sa porsyon sa mga kawatan bla. No? ang ginbulos sa O hindi gani, magkilat, galing kay pagkilat o sa Bilyamunti, way sa may naigo to eh. mga plataforma iya mismo natapakan kag siya pa ang Ay, Maria Josep, ka kung kaysa, man. Mangwan ka mo kung kaysa, sala man mo sagad ka katamay bla sa imo si katao. napulutong Sala man na mo. kita matamis nga yuho Rutiway kamay mo. ugas nga Pero sa ako nga, roll ko ni nga mag-amuna. ulo daw Kinanglan nga iwal dati mo gid. tangan nagadugay Kaya kung mag-ipos man ko karon na anong pulos ko abi. Oh, di ba? lagana Anong pulos ko abi nga kwan ko sa akon nga profesyon dupigat kag mag-ipos. bulig Oh, dapat nga iwaragwagid. pasalig iban hasta subo Pero may katapusan ang tanan ko na. Di dason tuig may katapusan ni. nga kamali Kang mga baygid ko sa kay Mayor Albi Benitez, Mayor pangpaili ginakaso daw. samtang nagapong Pangpaili ginaya kaso. pulsa Hindi na pwede, may konsiling ginagmay lang na mga 2,000, 3,000, kaya yun mo okay na lang na. o ang pagpat Pero iniyang ilay nga pag-withdraw ya, taga 38 million, isipon mo, 17 million, 10 million. na mahingagaw Why sa posisyon nga mga tao ga-withdraw, kasadbadge mo. amo pa masakit Imaginable na. nga sakit di mabalaan at Di tanawan na, kundi subong supler kita, mati lang tangang kuha, remind na sila, ang gobyerno nga dapat nga i-liquidate na sang syudad sang Bacolod ang mga kwarta nga ginpangwa nila. baksin nga kuno bulong kag ipa Di imaginable, 163 million pang hindi maliquidate subungo. Di na nagkadto karon. lala na imbes nga ipat Nagpinataka sila yung kakasadvance mo. gobyerno sa bakul Direct transaction niya. na gobyerno sa bakul Pero sinabi, ALEJANDRINO, makakuan ko kasadvance ko. na imbes O kuno abi mabakal-bakal ko sang kuan na napkin. nga kurap nga ga O pila lang nakabilog napkin ng baklon ko. Prote ang minilyon ang 17 milyones ya, ubos na ya. ayas Kaya mo nang kabudlay i-liquidate nga until now, 2021 na, oy, imaginable. banwa nga kung diin 2021 na. nga gapungko di sa bangko samtang Hindi pagyapon maklaruhan kundi nagladto ang kwarta. panag-iya syudad niya kung diin ng mga tao man Kadalagko kayo sa mga naginabot alin sa nasyonal mga kabiyanan nga mga ayuda di. yado man gihapon kay may buayan Pati ng sapa, ay sus Maria Josep. bulos sa pwesto daw hindi pa masaliga Galing kay kabudlay lang bala. wala gid Kaya kung ako mag-follow up na kwan, mabalik-balik kamo agwan taon mo gid. padalagan apang subo Masiling nga YD si amo ni o YD. Balik ka lang boss, di balik ka naman. Ay, waay pagid siya kasulod ipakaon Mayo lang kung siling nga barato, abi, makadto ka dito. Siyempre, mapliti ka. Usikan mo sang timpo mo. nga ipatinat Manyaga ka, mamahaw ka, mangapi ka, manigrilyo ka. kurap nagakurap Pero sa akon nag-aagunto man nga daan, way man tayo sang sweldo kay black timer kita mo. tulog na lang sa Paabot tayo sang ma-sponsor sa aton. kamaling Muna bla. sa sulod sang aton banwa wala ka nakita bisan gamay mo nga presensya samtang nagapungko ang kwarta ara si mo bulsa wala ka may makuha ara si mong corona wala ka napakitungod ara ka na sa babaw ang pagpadamo mo sang kwarta imo ginahingagaw apang imo nga tawo gakapatay na lang sa kagaw bisan dalon sa ospital hindi na mahingagaw kabudlagid ka tama sang sitwasyon ka subong kadamo na gutom kadamo pa masakiton lala na nga sakit di mabalaan ano rason kag astaya subong di mabalaan kung anong bulong Charge ka ni. di maintindihan Dali lang balaga. Kiga automatic ka, tukar nga akon nga kwano. Ay nano kay na pa ni. Huwag pagyapon mabuta akong cellphone. Oh, ay taga-4 ka oras hindi buta. Huwag naman siya. Oh. Dali lang gid ha. Dali lang gid. Ay, okay ang charger. Wala may gunat. Di ginapayunan mo siya, magperminti siya kay kung way naman basta matandog mo ang gunat siya, ma-off siya. Sige lang, tanong na mga kabyanan.
Na mo ning kwan tololot siya. Sang banwa. Kamusta na Ang aton gali baw dali lang ba? hindi indo gadamo Ko na alas 5 ano na, 10 na. si Nadia pinal O sige lang at least nakamatamat naman ta sa pila ka mga topiko nato. nga tawo malip Nagasamo ang aton nga mga kwan bla kay kadamo sang mga interruption. gatingo ha Daw labay-labay sa labay aton programa. ka Daw iyan junulita bla. Daw in- Labay-labay sa labay. gid may nahin gid may na Ala sige. nga plataporma iya Di gabay pa. ang napili sang siya ang nag Kag simpre ba way gid report kay si Tiray atuman kuan man sa iya mga apo. matamis Kay kung tani bisan na magatag lang siya sang situational report dito sa gwa sang XMX. sasamtangan Kay bala mo XMX ang binyo mo. na imbes nga So may patakaran na ang SM mga kabyanan kurap nagakurap nga kinanglan na vaccinated kagid kun magsulod ka sa XMX. pasalig Doa mo ng requirement niya sa SM management, no? pilid kay wala natin Di way tada mahimo. So, Hindi ta vaccinated mo. aton banwa Kundi mapaumod lang ta. Maintindihan ta. samtang Kaya bala mo ang safety man ang ginapangita. Damo. wala ka may makuha ara simong kuro That's why ganay may although nga nagabasol kita sa aton nga gobyerno nga kakulang gid kayo sang ila eksplikasyon sa pinaluyag naton kung tani nga mga impormasyon daw bisan dal nga luyag naton nga makahatag sila sang input sa aton ma-erase nila ang doubt naton kag ang pagka-negative naton regarding sang vaccination. hindi mabay Kadamo sa aton bisan na sinong maistorya ko palakat sa Kagapon gani may tigulang man Dios tupad namon di. gusyo 74 na siya gani niya rin hindi man ko magpabaksin. Why ko ga-encourage inyo Ino. Kaya bisan ng mga kabataan ko kung ano ang request ang kumpanya nila imbes nga lingko ko na kinanglanon gid baksin ka mo. bakul Ako lang yang hindi lang ya kay daw hindi ko mag-believe la daw kwan pa no. dugay yan lala Ining 74 years old. pati na Gambal man niya kadamo sa akon sa balatian ti papirmahon nila kung magpabaksin ko wala sila sa labton ti basi ko na may resulta bla may reaksyon ang baksin sa akon kay kadamo sang ginabatyag kong daan ti hindi man ko do mo na bla banwa nga kung di indo gadamo ti daw mo amo man na kung ko di sa kaya iya ihimplo mga kabyanan ti madya na bla. sila gapan After 6 months, erase na to ang imo nga vaccine, ti mga booster ka naman. tawag sa amo Ti after sang booster mo, nano forever na ni, nano ni kada bulan, kada anong kabulan pa vaccine ikaw, nano, duway ta maintindihan, gino? wala gid may nahimo kag Kung bala ining booster mo na ni ang last dosage nga ihatag sang gobyerno sa aton, kana amon kin way tagan tindigid, way isang may nag-explicar. gulutom gusto gid namon makita Hindi kinatawag ni nga booster. So meaning, nga ipakao daw i-induce naman guro ang aton nga immune system o kung ano nga sistema i-reactivate man da kung ano nga mga term na imbes ang vaccine. sila gana gobyerno O, di ba? nagakurap na kadamo nga pigado ga Kung galing way man ta kakwa sang ilang insakto gibla ng konkreto nga mga kwan explanation lang nga kamalig so nagapanak nga kinanglan kada tapos bulan, tapos mo sang booster mo, ang kwan niya nabi, ang length niya na, ang strength niya na, another 6 month man nabi. ara ka na sa So therefore, 1 year ang pagdipinsa sang vaccine mo. na lang sa ka Ti after sang 1 year, hindi na nga naka-booster ka na, tama sang si maano naman mabalik ka naman sa second dose o compressed dose, third dose, Sun ka do something amo na bla. mabalat Wa ita na maintindihan. indihan ang pagpal Kay manti hindi ta man siguro kung ano ini kay may nagainabot naman nga umikra naman yo. anunsyo Bati mayara mga explikasyon mga kabyanan bakulo daw nga ang pila ka mga vaccine hindi sa epektibo sa Omicron.
O, di ba? Tinad, wala Tumining, maulat naman ta kung ano naman tong vaccine i-recommend nila. gobyerno sa bakuna. O, kundi ubos kwartas ang Pinas. Tangan nagadugay yalan. Amo ni bala sa mga national news. O. Wala na sila gana. Gobyerno sa bakuna. Sa pila ka mga programa, di nga presentation bala sang RPN, tanawan nyo may mga gatex. Ya buta na, hindi na ni katibawas ang dason mapungko sa nga Pangulo sang Pilipinas, malukdo ni sa kaldero. Way labot sang kung ano nga mga balitian ng dito sa gwa sang pungsod naton. Buaya nga gapong. Ginaangot ni dayon insigida. Yapin na lang. No, ginaangot ni dayon. Panag-iya. Should Pagkambal to ya sang Afrika nga may Omicron sila. Pagkadason si Mana rin na diya sa aton dayon. duman gihapon. Grabe mo, do automatic blaw. Oo, ginbulos sa pwesto daw. Di ko magamuni ang presnan ginatrangkaso ka. Lagid may natu. Ginaubo ka lang. Forma iya mismo. Kataro lang sang una, kataro lang na. Siya ang Di kung magpa-kuan kabi, ano ni, nga tigulutom. pa-swab test ka. Positive ka na dayon kay manti. Ara siya ang ginabatyag mo. Ara iya sa kategori sang virus nga ginatawag nila coronavirus. Gana, gobyerno sa Di ka dam batyag ka, mahilanat ka da, coronavirus ka naman. asa sang imubulig. Linibo na nga tawo. Bisan gani ang swab test ni gin-question man na kung daw ano ka-accurate na. Di wala na Di ba? Kadamo sa mga inong pamangkot ginaton mo. nagapanago sa sulod sang aton banwa. Kaya ang iba niya nga doktor gambal niya mga ang mga speaker na si ban nga kuan, mga pulse kuan na sila, mga pulse alarm kag mga false advocate na sila daw amo nang ila pag-address no daw na. Apang imo nga tawo ga kapatay. Ti ato ang nagahalambal bala sa abroad, mga taga 27 years nga nagpractice sa pagka-doktor, mga espesyalista. Balan ano rason kag astaya Ti dason ikaw ya, ari lang diya sa Pinas. suindihan ang pagpalak. Doktor ka man to in the sense. Sakit daw gin Pero ti ko ni kumparaya ka to ya kung dito ya ang imo pag-eskwela diya sa ang mga doktor tadi gani kung mag-abroad, nurse lang na to sa kwari. di na maagwan. Hindi sila makonsider nga doktor to. Nagalala na imbis nga ipati. Ginapaeskwela pa sila sa pagka-nurse kay ma-assist lang sila sa doktor to sa abroad. Kasamtangan May mga amo sinamo. nagalala na So meaning ang training, kung mag-graduate ka dito sa pagka-doktor, grabe na iyang imo iyang ihibalo. Di katapusan ikaw yung taga Pilipinas, yung doktor mambal kay mga kuan na sila, daw mga multipliers na sila, negative mga multipliers na sila. kamusta na Grabe. sa banwa. Di ato ya mga scientist. Ang buaya nga gapungko di sa bangko. Si Prestos ang gin-interview nato ni Imaginabla, professor, doktor, professor sang UP. Awo malipayon. Samtang ikaw ya, ano ang imo posisyon, mambal ka nga, kwan, hikayan mo ang mga doktor nga nagalambal kay kumo. Why sila gapatin ng COVID ni? Imo kag wala gid may natuman. Di ba? Ta porma Amo nang, ipakan. ay kabudlay galing. Siya ang nagpadalagan. Apang subong Amo na yung nag-awid sa ako niya mo. damo nga kinahanglan sa subong nga tigo. Di pabaksin ka, okay. 6 months, okay. Samtang gapang hati. Di booster ka naman after 6 months. Amon, gobyerno sa Di pila naman nakatuig. maagwan. After siya katuig na baksin ka naman. Why nyo na mambal? Dapat, continuous na eh. Gobyerno sa bakulod yakuro. Kasun kung ano nga balatian ang mamonitor nyo doon sa ibang nga lugar, pares na ang variant na, sa India na. Imo ang pasag Ang Omicron ni sa diin naman ni, sa sa Africa naman ni. kirandisan gamay lang. May katapusan ni ang kagaw ni. Siyempre, may mga kagaw gani kada lugar, di ba? Ara si mo bulsa, wala ka may makuha. Ara si mong corona, wala ka na Tiyang malain lang da kay ti kumbaga may kagaw to sila ya automatic ya ipahugon ta naman di ang tao do nabla. pakibisan dalo. Ay sige lang. Hindi na mahinga. Dad lang ko koto ba? Tama sang sitwasyon ta so Daway katapusan niya. Bayin yun lang ko kung di ko pabaksin. lala na nga sa Why na? balan ano. Di mabalan.
Long. Ang pagpala Sige lang. corona nga sa Kamu lang na, kuan. negosyo sa Enjoy yourself. apang sila pag At least naka-great naman ko kay incoming Mayor Albi Benitez. di na maagwantas Ang kaso makapungko ni siya mga baygit ko. May programa pa man ko na. na sila gana gobyerno sa Bacolod Mga baygit ko, Mayor, pang imbestigahagin niya ang mga kas-kas nila ni. wala nga galala Kung may mo pa, tagaan tagid sila leksyon. gobyerno sa Bacolod Pangpailan gini sa mga kaso ni. Ay, Maria Josep. Kapinpay ning si Ibilio Leonardia ni. Luya ko gini matanawan siya blang ginaserbihan na siya blang sang warrant of arrest. nagali ang mga tao di sa banwa nga kundi indo gadamo Daw ginakuan ko ginamo. di sa bangko samtang Nagtudok gini nga akon nga kuan siya sang ginpakaon niya ang bakulod nun sang sulumpaan nga klase sang bugas. inguha pigado Sa pagkamahal nga klase sang bugas, dunot kag agopopon. sa pwesto daw hindi pa Ang biliya 2,000 pa. mo kag wala gid may Mayo lang gani kay ara sa tunuwong eh. paiya mis Kung wala si tunuwong kag si Edgar Kadagat, siya ang nagpadala way ta kabalo nga mo nagaling presyo gali isang ginbakal ta nga bugas. nga kinahanglan sa subong Daw asmin mo. sugid namon Ang bilis ang asmin 2,000. hatag bugas nga iti Tiya tuya porte kadunot kayo kag kabaho blaw. na maag Amo gini ang kuan sa kon dula gid respeto kun kay Ibilio Leonardia. na sila gana gobyerno sa Bacolod yakurak Ambot kun ay kabudlay lang gani kalaw ay no, kalaw ay ko ni. nga tawo ang imo nga ginpasa Hindi man pwede nga pangamuyuan ta siya. wala na Ang mambal ko lang kay Ibilio Leonardia. daw nagapanagos Dasuntuig Ibilio Leonardia. sensya samtang Basikon tingway nga makatibawas ka. wala ka na pakita Tingway, ka na sa tingway. ang pagpadamo mo sang kwarta Pero kung hindi ka katibawas, ang ma-advise ko lang sa mo, hindi ka magsaka sa hagdan nga taas. hingagaw Hindi ka magsaka sa mga fourth floor na. Hindi. kadamo Ground floor ka lang permi. lala na nga sakit di mabalaan ano rason kag astaya subong di mabalaan kung anong bulong di mainchindi Ako hindi man ko gusto. O yun kuya maserbihan ka sang warrant of arrest. negosyo sa China Inablang makitaan blang nagaserve na sa imo. pasampol sa Pilipino Hindi kuya gusto nga magsaka kaya sa hagdanan nga mataas. nagadugay gala Hindi ko gusto na. na imbes nga ipatinad wala na sila gana Hindi man ko gusto nga magsaka ka sa fourth floor, fifth floor. gobyerno sa Bacolod Kay hindi ko na lainan ko. wala nga galala Dra ka lang sa ground floor. Dra ka lang sa ground floor. na gobyerno sa Ululupod ka mo sa mga kaupdanan mo da nga kuan mga swabi bla, no? Mga swabi may mga biguti. Ay, Diyos eh. Dali lang kay basi kung may mga mensahe na ta. Message na ta, no? Okay, may 11 naglio. Ginpang erase ko na to mo. 07 dali lang. Pabay Ida Rondaria, sila lang na palagawa kay kung magbalik liwat ang COVID, ang bakunado gali ang super spreader. pag siya pa ang napili sang siya ang Super spreader. apang subong di Sige, si 078 Good PM Rondari, nagdugang pagid subugang mga korap tagbugas sa gobyerno. Kay bisan na media, pila na lang kamo ang gakontra. Laban na, nagsip-sip na. Sige lang. Intindiha sila. Ay pangabuhi na sila mo. Tanan, okay. Good PM, warning na sa taga-goberno. Akig na ang Ginoo kay kapilian COVID gutom na ang Pumuluyo. Sige. Kay kapil ang COVID. Ano ning kay kapil man?
gutom na ang mga Pumuluyo. Correct ni. Hindi na magwanta. 506 681 681, okay? Good PM, pamati lang kami ditanan sa imo kada hapon gidray. Boy Ramos na isang barangay Panokoy. Bisan bagyo pa, ga-monitor gid kami. Ang mga kawatan nga mga politiko sa impierno na sila na ila paraiso, latigo ni Satanas na ila premyo. Good PM. Latigo niya. Ay, grabe na. Sige, sige. Globe to. IDR mo man eh. Bao gina-remind taliwat sang NDRMC, no? Alas 5:10 sang aga sa December 21 kung buwas nga adlaw, may red rainfall naman nga warning sa Iloilo, Capiz, Antique, Guimaras. Subong man sa Negros Occidental. Ti may posibilidad nga porte ang pag-ulan, ti may mga pagbaha naman. No, pag landslide naman sa pila ka mga area, labi na gid ko narang amo sa Pangpang, monitor gid kamo kag aware gid, no? Okay? Okay nga rod. Okay. May ara pa? Why na. Okay, nakakuha na. I-charge taliwat kay way kami kuryente sa balay nga daan. So, kinanglan nga makuan gid. Nano ni man. Nagabisyo mo ni. Ang charger bala nunong nagtiliko na niyo. Ay, nagakuan siya, nag-off. Nung liyaw ko binong, kay daw nga, ano ni man, hindi na siya makuano. Nagakuan siya, ano na, Bayonibi. Hindi na makuano. Okay. Ko ang kwarta ara si mo bulsa, wala ka Ga-off ang aton nga kuan kayo, nakuan na. Palayunan. kwarta imo Pwede na guro masugpunong. tawag ka patay na lang sa kagaw. Bisan dalon sa ospital hindi na mahingagaw. Kabod lagid ka tama sang sitwasyon ka subong. Kadamot Sige. May isa pa to. Ay, salamat. rason kag astaya sup May lang kung may nuno lang kas kabuhi mo. maintindihan ang pagpalakat sang gobyerno. Budlay man. Himo panganib Luyag ko mapol ni siya mga kabiyan. Kaya way kami to kuryente nga daan. 4 na kadlawo. sa Pilipinas. Ay, Mariosip. Gobyerno sa bako Oras naton subong alas 5:30 na. gadugay Why gid siya may mag-report sa aton ba? ad wala Abi ni ba, di dapat si kung nagamonitor da sa XMX, mga friend dato. gobyerno sa Bacolod daw hindi na Report ita di abi kung ano nang sitwasyon da. wala nga galala. Ay by the way, sa aton nga mga kwan o gabisyo gid subong ang cellphone. Pulod ya kurap Iban guro naga-text ni hindi ko ma-receive nung no. Kapinpang smart. Why gid ah. Alin pag gid sang aga pinanawag ko hindi gid ko kakontak. ayas ang ban Why gid? kamus Bisan globe to globe kay TM na nga ako no, hindi ko kontak. kadamo na Iban mayo lang ni gani, okay naka-kwan sila nakasulod ang ila text si 018 no. Mayo nga pon ron dariya, may mati lang kami diya si Albi EBB 2022 Okay na. Albi. Salamat gid, no? Salamat gid. wala gid may natum Kinanglanon tagid man to ang pagbag-o mga kabyanan kag siya pa ang napili sang siya ang nagpadala Bagoon ta naman ang pangimanwa naton di syudad sa Bacolod kaya ko nagapati kuya. nahanglan sa subong Kapin pa nagatandim sila nga daan ni Stephen Paduano. ang gapanghatag bugas nga Ining sa abang lingkod bla. gobyerno sa Tingita nyo, abi kung ikaw abi, isa ka alkaldi, ider ka bi sang isa ka party list. Bakana, gobyerno sa Bacolod gakurap na Isa ka party list ha. kaasa sang imubul Meaning, isa ka congressman nga party list, hindi lang siling nagakonsentrar ang project ya sa isa ka lugar. na tinir Unter district siya o kung lone district. panago sa sulod sang ato Pero imaginable, nakita bisan gamay mo si Stephen Paduano,
nagapungko ang kwarta Isa ka congressman party list. makuha Pero ang project ya nga ginbubo diri sudad sang Bacolod. sa babaw ang pagpadamo Naghangkat pa sa kaibilyo Leonardia. Padamo-damo ta project. ng sakagaw bisan I-mention ang project mo. hingagaw Kay-mention ko manakon. Gahipos lang siya gali. gamo nagutom ka Gahipos lang siya gali. doon lala na nga sa Oh, may komersyal ta? Ate, sige. Fire. kung anong bulong di Dali lang gin mga kabiyanan na mamuhin ng kamiyanay sa ngamon nga mga obligasyon ha. Stand by. Go ahead. Tingog sang Pumuluyo. Ang tagdumalahan kag mga katapos ang RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod ang nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mahamong yaon nga bagong tuig. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagpasulabi kag pagsuporta sa Radyo Ronda. Merry Christmas and a Happy New Year! Ang ini nga pagpanamyaw ginadulong sa inyo sang masunod. Reming's Meat Shop nahamtang sa Lopez Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Miss Merceditas Ditas Montilla and Family kag Congresswoman Marilu Arroyo sang Quito Distrito, Negros Occidental. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Uy! Salamat! Nagyaya ka na ulit! Salamat! Liquor ban ay lifted! ito sa amin Salamat! May bago tayong tropa! Salamat! Tayo ay buhay pa! Salamat sa Primera Light, halina tikman! Primera klase ang Primera Light inuman! Salamat! Nakapagbukas na ulit! Pasok lang kayo! Salamat! Hi! Nakapagpagupit! Bagay! Salamat! Negative ako sa test! Alright! Salamat! Positive si Mrs. Buntis! Salamat sa Primera Light, halina tikman! Primera klase ang Primera Light inuman! Salamat! Sinagot pa ako! Aling Neta! Salamat! Break na kami! Single na ako! Hanap naman! Salamat! Kumikita na ulit! Salamat! Uy! May 50 pa sa wallet! Akin na lang! Salamat sa Primera Light, halina tikman! Primera klase ang Primera Light inuman! Salamat! Coach! Hindi mo ako binangko! Salamat! Registered voter na ako! Salamat! Malapit na ang Pasko! Salamat! Patapos na ang taon na ito! Salamat! Masarap at Salamat sulit! Salamat sa award-winning quality! Salamat sa imported ingredient mo! Pumili kay Salamat Suabing Branding! Salamat Spring! Primera Light! Primera muna tayo para life alright! Primera Light! Salamat Spring! Teka! Salamat! Di pa tapos ang kanta. Dugtungan nyo ang sunod na linya. Salamat paki-record at iyong ipasa. Itag mo lang kami sa aming social media. Salamat, free! Drink responsibly. Madamo na nagayo kag nagbilib sa epektibo sang iBerry. Ako si Melinda Perez, taga Kabangkalan, isa ka accountant sa pawn shop. Sang una, pag-abot sa hapon, nagasakit ang akong mata, nagahaplos, ga luha-luha, kagapalamula. Tungod siguro ni sa eye strain. Nabatian ko sa radyo ang iBerry. Nagsigi ko inom mga isa ka semana, wala na ko nagbatsyag sakit sa mata. Kag pagbugtaw ko sa aga, kanami sang mata ko, daw ka presko balayaha. Ang iBerry mabakal sa Mercury, Negros Grace Pharmacy kag sa inyo suki nga mga butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DYKB Radio
Tingog sang Pumuluyo. Sa pwesto daw hindi pa masaligan. Wala gid may nahimo kag wala gid may natuman. Iya nga platapon Iniblang mga adindumbla sang gobyerno nato, no? dalagan. Apang subong di Nagalibog ni blang ulo ko mo, nakanotice ka mo. nahanglan sa subong Kundi ginatagan nila sang permiso nga introduce da sang kun ano da nga herbal o kun ano. gwanta samtangan Di pagkatapos na mahambal sila ang ini nga produkto hindi gamot. Do amo na bla. No? Pero may mga testimony nga nagnami panulo ko. ban hasta subong nagatulog na lang sa kilid Iti ang ginatanaw tadi ang DFA. nga kamalud Ano ang pag-assist nyo sini? sang aton banwa. Wala ka na Ano ang pag-assist nyo? nga present Hindi nagali gamot, ginpanugutan nyo nga ibaligya na. Ano man na. ara simo. O, hindi ba? Wala ka na pakitungod ara ka na sa babaw. Amo lang na nga ito na obserbahan mo. Kalaway lang nga din dumaw. Tawag ka patay na lang sa Kamo nagataga panugot na nga ibaligya na. tawag like Tapos madindong kamo nga ini nga produkto, hindi gamot. kadamo pa mas Hindi mo. gastay Ano balaan Ito in-check na. May pa-check. kat sang gobyerno. Abi, senyo be. Kamu abi interpretar sina. Ano na. Nagatag ka panugot nga mairi na. Kasamtangan na Tapusan na maboy ka sa nga dindom yang muni, hindi na gamot. na sila Hindi dapat gamitin. kurap. Ano? Pulo daw Ginpagasto niyo yung iban. ingadugay. Introduce mo ini nga product may ara sang testimony nga nakaayo. Kurap na. Tapusan ng mapagwa mo daya sang tinaga nyo da din ini nga produkto hindi gamot. Hindi nagkadapat gamiton bilang bulong na muna. Oh, di ba? Ang mga tao Do kining kuyaw, no? aya nga gapungko di sa bangko samtang nagas Kalaw ay blaw. nga syudad. May nagasinulod na, may nagasinulod na. I-try nyo lang kung makaabot rin sa ato, no? Tingo hapiga. I-try nyo lang. Hapon kay may buaya di sa banwa kwarta. Kay portigid ang bisyo, alin pa ginasang aga, grabe na panawag ko. Wala gid Gakaubos lang gani ang akon nga, kuan kayo, may contract ni nga akon nga load mo. nagpadalagan. Ti ang TM de regular twin team lang akon masarangan. Subong nga Ti paristro mo na para makakall ka sa kuan ini network. tanggapang 2 days sabi, kung di daw pabor man ko na kay 20 pesos lang mo. hindi na maak Di bla? samtangan nag Purti kung Y signal, bagdaw ng duwa ka kuan. na sila ga Globe kag ang smart, di Y gid maubos lang yung mga. yado ga asa Okay lang okay lang na 20 362 naging pasalig iban sa si subong 362 ambot ko na kuan na. Ay abi mo makadaog si Albi, tandaan mo na. Ayo bow. aton ba Ala sige nakita si 362 nabuhi naman si 362. ang kwarta Ginarespeto ko gining imo nga kwan sir. Anon mo na kay amo na. baw ang Ako kita mo ga plugging gan ko tingwa kamo. pagpang imo Tingwain nyo gid. na lang sa kagaw bisan dalon sa ospital May nga pon rondare mati lang kami dia. Albi kami dia. buong Yes, correct na time na nga bag-uhon ta ang pangimanwa sa Bacolod. Siyado na gid kalaw ay sa mga nagakatabo sa syudad ta. Isla na ang mga poderoso nga liderato ni ATWE. AT Wing. Damo nagakatumba ka tulumba tani mga sunod-sunod nga matumba ang mga kuratong sa mga kuratong sa gobyerno ni itiwiwing. Diyos ko, maluhoy ka o itiwiwing. Sige, okay. 018, nakasulod man. 018, nakasulod ang imong text.
Oh, 018. Nabasa ko na niya. Nabasa ko na. Another one, 050. Nung good PM, angay na kay Bingkay dito na dalagan sa Babuyan Island. Sa Babuyan Island. Oh. Yang aplat na po natapakan Babuyan Island gidya. Sige, sige. Okay. in ka na amon At least nabasa ko na ang inyong mga nakasulod, no? Nakasulod ang pila ka mga text dire. Thank you, gid. bugas nga ipakaon mo sa amon. Ang iban daw kabudlay gid kayo kay manti porting bisyo pa dipindi patabo-tabo Imbes nga ipati Patabo-tabo kung makalusot kung kwan. perno sa bak By the way, nagakurap na ari gali nga kon nga amigo, ang inubulig. may kwan ni siya mo may Facebook live gini siya kon magprograma. Ang nagatulog na lang sa kilid kay wala na Si migo ko Bert Cabalfin ginpaskuhan niya ko black gapon susdo kalipay ko gid mo. wala ka nakita bisan gamay mo nga presensya samtang Makon mo nga ginpaskuhan niya ko sang stand bla sang microphone. simong corona. Tido guro ma pormagid ko sang another guro nga kwano studio ko nano nga sistema. Tawag ka kapatay na lang sa ka. Basi ko nandum yang makuan man kubla maprograma pero siya kay daw vlogger siya mo. Tamo pa masakit to. Kag-active nga klase sang kuan bla sang angkor. Basta yasub Ini si Bert Cabalpin. ang bulo. Pero nabiliban ko ni siya. Pagpalakat sa Duwa ni sila ni Bots Gasper, mga trainer ni sila sa mga ido, basi kung may ido umuda. sila pag-aanon Si Bert Cabalpin niya, kuan niya, branded na siya nga kung anong mga balatian sa ido nyo, maka-advise siya, no? ipatinad Kag may mga product man siya sa bakulot nga iyatag. kurap na Kung mang imo nga tutoy kinanglan nung giga gaon, may ara man siya. nagalala. Kung do bitikon, may ara man siya. Wala na sila Kagang iya nga ido gina-training niya kagapati mo. na. Pag siling niya nga higda. Higda man ang iya nga ido. Pag siling niya kaya man. Ano mo nabla? Ayas ang banwa. Ang kay Bots man niya ginalekturan niya mga ido namon di. Banwa. Indogada. Grabe. Pungko. Gatag sa instruction kagapamati man mga ido namon di. Syudad. Sila May mga kwan mo, may mga abilidad ang amon nga mga angkor. Ako lang way abilidad di mo. nun kag-amon na tawag. O sige lang nga. Halos tanan. Pangihapon kay may sa banwa kwarta ang Pagambal ni Butch nga bantay ka mo mayo ha. Bantay ka mo. nahimo kag wala gid may May magkaon ka ni pungko lang sigad. mo na O daw gapati man. Ang O sige. ang nagpada Ala sige. bung diin ka na am Oras naton subong minus 17 kang magabot ng taknang alas 6. gusto gid na Baw nagaangan-angan kita nga may mapabinturar nga ma-report tani sa XMX no. kulod daw hindi Ang manami sini although nga virtual ang sa 61 ka mga barangay. inad wala Pero kanami mga kabyanan kay manti kulod ya kurap imaginable kadamo nga pigado ga asa ang mga nalista imo nga ginpasa sa mga leader sa kada barangay pilid kay wala may oportunidad nga makadaog sa kung ano nga mga premyo nga magabutan. wala O malawagan tani nga lantaman to. siya Sanway tato. ang kwarta Pero sige lang Bulsa. Ambot ko na lista ka kung way kaguro attendance guro dun ni way malista no. tungod ara ka na Kung gabay pa ng lista Manila. mus hingagaw Baksin lang aton nga kuan. sa ospital Ala sige ha. wala gid ka tama sang sitwasyon nga subong kadamo Dito naman na mga kabyanan na. sakiton Sana siling naton mabalaan ang orason kag astaya kita mo ang nagakatabo subong syudad sa Bacolod mga kabyanan no. gobyerno Ining nag-text sa aton di gabi ng tinumbahan ay. na naghalip Correct na. show baksin niya Kay imaginabla kadagiyo naton diya. Abi mo nalipay na nag-attempt kin man ni nga magbakal ang syudad sa Bacolod sang CCTV kamera. sila gana Tungod sang alagisod to sang tinalikdan nga pagpatay bla si Attorney Atutubo. maagwanta samtangan Ginpatay si Kapitan Ligaya ginpatay. nga ipatinad So sa sina nga mga pinatyanay, sa bak may pulis pa dito sa may singkang bla dumduman nyo to. Daw inspektor na to siya gani.
gintero man. Nakaban pa to yang kwan ang nagapatay to siya. Kamusta No? Puti nga ban. sa banwa nga kundi Bro, ang mga unsolved. ang buaya Dito nagtuyo ko samtang nagasin ang syudad sang Bacolod nga mabakal gid sang CCTV. iya Kay monitoron gid tawo man ang mga lugar nga bakul sa mga ginapamatay. hamon halo Patay man to si Alex Yaon, di ba? ihapon kay may Iwa ito, hindi buron ng mga CCTV to at the time nga gin-request ang aton kapulisan. kag wala gid Tiki ng lang sophisticated nga klase sang CCTV kamera. kag siya pa That is why ang nagpadala nga nagpain naman ang syudad sang Bacolod sang 49 milyones sobra almost 50 million. ngayon homes Ginredusan lang yutay nga numero sa amo para nga hindi gid magsangit sa 50 milyon bla. kasamtang nga nagadugay galala na imbis Kay Planderos na nayakon kwan mo 50 milyon. sa Bacolod Ti para madagdag sa gamay-gamay nga kaso, nga tawo ginimo lang 49 milyon. hasta subong nagatulog na lang sa kilid kay wala na tiniran bisan Ti sang 2018 pa to mga kabyanan. sang aton banwa wala Una nga nagabot diri mga 37 ka mga units ang CCTV kamera. wala ka may makuha Ang presyo sini wala dala ang pag-install 350,000. imo ginahingagaw ang Dala ang installation. pagkay na lang sa ka Gin-install. sa ospital Suno sila taga Cebu kuno ang nag-install. sitwasyon ta subong kadamo nagut 350,000 ang bilog ano rason kag Ang target sang syudad sang Bacolod anong bulong di mainchi labuton sa 112. Kaya mo ning na-identify ang pila ka mga area sa China naghat nga dapat bamuntangan gid sang CCTV kamera. Sophisticated nga klase sang CCTV kamera. hindi na maag Kay manti ang biliya 350,000. gobyerno sa Bacolod Base kung magkambas ka mo sa SM o kung sa pila ka mga distributor agwanta samtang nga nagad sa Ayala abe, ipatin lainon nyo niya ha, lainon nyo niya. sa Bacolod gakurap na Kay iniya sophisticated niya mo. Pati Mars niya ma-monitor naton mo. Oh, kamahal-mahal nga daan. buaya sang ban Lain man niya ang CCTV kameraya sang ginausar sang barangay Subong. hindi indo Barangay 14 no, 8 ka kamera active hasta Subong, naga-operate hasta Subong. Waaya bagdown klaro pa kayo. proud nga Bacolod nun kag Pati panghimungit sang tao ya makitaan mo. tingo hapigad Barangay 26 iyan ni Wawi Orula. to daw hindi pa masaligan wala gid Pati panghingutoraya ma-monitor na mo. nga plataporma Pero waaya ga kapunder. kag siya pa ang napili sang siya dalagan Ambot kung pila ang biliya sa mga CCTV kamera nga ginbakal sa barangay. lutom gusto Ikumpara mo sa syudad sa Bacolod yung samtang nga 350,000 kada bilog. gobyerno sa Bacolod Pero hasta Subong, waay nag-operate. ugay galala nga galala Pwerte nang pinatsanahin di makitaan kay guba kuno sulo sa kay kwan man. kulod gakurap Executive Joe Marie Vargas. yung pasalig iban hasta Kay waay pa kuno ma-realign maayo. natiniran bisan Bawari Sergio Mare, do ka formal man simo nga pagkatao sa probinsya kasanguna sa kay Lito Colscolwila. gapungko ang kwarta ara Kung tani sir, dipindihan mo ang imo nga ngalan. pakitungod ara ka na sa babaw ang pag Kung tanaw mo nga hindi amo sir, paliyog lang tanawon mo ang welfare sang Pumuluyo. ital hindi na mahingagaw kabud lagid ka tama sang sitwasyon Di kon magpabaya ka da, meaning party ikaw sang ila operasyon. ano rason kag astaya subong di mabalaan kung anong bulong di maintindihan ang pagpalakat Ti kalaway na na, sir, kalaway na na, kwan no, may pamilya kita. pinapang sila Ako yaga pati kaw gagarespeto gid ko hasta subong simo sir kay kapormal gid simo sa probinsya kapasanguna. agwanta samtang nga nagad Ti ana Henry ka na nga agin pasugtan mo na. inad
Wala mahambal ka nga waay ma-align sang mayos sang technician. gobyerno sa Bacolod. Sir, ari lang sir, oh. Ari lang sir, oh. Nga nagadugay yan Kung magpaubra ka, be, ipatin magpaubra ka sang isa ka pader. rap na. Ginlinyahan mo, sir. Ngatag mo sa latiro daw kung ano nga sistema, mga construction worker. Kamusta nagali ang mga tao Tigin linyahan naman ng taura naman sang kwan nagtiko-tiko karon. sa bangko samtang nagasina Hindi ba lang kinanglan mag kwan ka, paubra ikaw. Ikaw mismo nga tag-iya, ginamonitor mo na kung matarong unusto ang obra sang isa ka panday, isa ka latiro, isa ka construction worker o kung ano na. Oh, di ba? imo kag wala gid may natuman Di nga agin pabayan mo, sir. akan kag siya pa 2018 pa to. agan apang subong Hasta subong ay pagyapon ka abot ang manug alay. lan sa Abe. sutom gusto gid namon Sa pagkamahal pa sang gin-purchase mo, kag bisan ikaw, way ka nagpangalawhaw sini. sa Bacolod daw hindi Way ka nagpangalawhaw nga mo ning bili. Upod sang instalasyon. nga ipatinad wala na Oh, di ba? gobyerno sa Bacolod gakurap nagakurap na Kung tani may ang imo bilang panimuot, ang imo nga ginpasa bisan nakasunod ka lang kay John Gamboa pagkatanaw yang ba purti ka mahal na sang kwanaw ng vitamins na. Ang bakal ko sa vitamins ang isa ka botelya. kan nakit 100 na ang unod sina taga 300 lang wala nga 2,000 na 500 ang inyong abilide. ra ka na sa ba O, di ba? padamo mo sa Do sobra ni nga overprice. Do amo na kung tani nga mga konsepto dalon sa sang panguna-una, hindi bla? kabut lagid ka tama sang sitwasyon ta subong Oh, di ba? Kita mo sa survey ni John Nolita, mabalaan ano rason si John Gamboa way gawas ag kwarta. ang bulog Way gineya. sindihan ang Pero nga ang nagtaas siya sa duwa. pagsakit daw binhi Taas pa siya mo sa kay Kwan, sa kay Ilse Pamilyaran, nga kung sa bagay, ara si Ma'am Porcia gani. gobyerno sa Bacolod daw Ilse Pamilyaran niya, bisan likod sang driver niya, may ngalan Ilsid mo. wala na imbes nga Oh, wala na si di ba? gobyerno sa Bacolod gakurap Si Cesar Distrito, kung rapor ang pagambalan, damo man siya migo, di amla. lagana Pero nga ang gindominar rap na ni John Gamboa ang survey, on the air survey, ni John Nolita, amo man ang sapyak nga waragwagan, gapik apaya si John mo. Ina tungod nga bisan way kwarta si John. banwa nga kundi May kabalaka siya sa Pumuluyo. Way sa gatanaw sang iya kaugalingon. nga syudad Kung ano ang gwaya. iya syudad Gatanaw siya sang welfare sang Pumuluyo. General public ang kuano ginatamo dia. tanan Imaginable na. man gihapon kay may buay Kapin pa, ginakadlawan lang siya gani sa basiwa. Sagad siya ka kwanda, kung isa ka gutman siya, di bla? may nahimo kag wala O wakal-wakal man da siya. Hindi maayo manugambal si John Gamboa. lisang siya ang nagpadalagan apang subong diin ka na amo Pero tungod sang iya concern sa mga presna basiwa consumers, amis nga yuhom samtang ang tao nagatanaw na sinong nagaulikid sa amon. sa Bacolod daw hindi na Ako ya formal nga swilanon, galala nga galala na imbes nga way ko ga-promote sa kailsed, pero ang pinaka-aktibo nga empleyado sa syudad, public official, si Ilsed, why sa may makakongker da? alig iba Tod na ya, on the record na, na lang sa kilid alin sang nasyonal sa sang konsyal siya. so nagapanag Naga-report niya daw karir gidbla ang pagkakonsyalya at the time. Hasta sumong naga-opisina na. Labta lang na isang COVID. rasim Muna nga daw nag-virtual. itungod ara ka na Oh, di ba? ang pagpadamo mo sa Ako ya ka balukos na. nagaw apang imo nga Iban na nga mga konsyal, iban nga mga public official, hindi mo da makitaan niya dili. Iya ginakarir gid ya. ang sitwasyon ta subong kad Alas 9, alas 10, ara na siya ga-report hasta sapon. na nga sakit Munyaga naman na siya. Inuras Ti isa na sang iya man asit. kung anong bulog Why record sang kun anuda nga mga kwan ambot lang, why ko kabalo.
may ari iban nga bal nga hindi kumpati way sa gintra. Duwa mo na ya. Baksin No, duwa mo na. ipasampol sa Di way ko ya control. Kay kung may control ko ti siyempre ipagwa ta man na. samtangan nagat May ara gani gatik sa ako niya. Gintra mo na siya sa kwan, may mga kontraktor mo na siya. Oh, kita mo. kurap nga gobyerno di na samtangan nagadugay yan lala si Sardes rito, may ara man gatik siya. Nyay na, may abilidad man na. kurap Oh, di ba? na Dipindi na sa inyo. Dipindi na sa inyo. Pero yung paglusot ni kwan sa survey, duwa ka stasyon, RPN kagang isa na OFM. kamusta nagat Paglusot ni Jun Gambuwa, talalupang doon iniway sa kwarta mo. aya nga gapong ko Gapanamog pa na ganing isaya. Nagsulusungod na ganing sakon. nagapa nag-iya syudad niya Iti way, ti black time mo. proud nga bakulo Anon mo na kay hindi siya pagpambalunda. hapigado Oh, sunggod sa. Banwa. Way kumay mo. kao ang Kay may order mo. Di pa Nagligad bla to. lagid may natuman Basta pa na sa anay. Iya, miss. Dugangan man guro sang iba na guro niya. Ginaganita na guro ni Ray. pang subok Mangkutan nyo lang si Jun kung ano nang iya nga kwan. tigulutong gusto Hindi ka mo magpamangkot sa kon kayang suspitsyon nyo. Kamu ang makaluwas. mo Ang maka-answer. Mangkuton nyo ang kwan. kadugay Lapitin nyo bla si Jun kung ano nga sistema. ad Munang ginambal ko man to sa mga dawling kung iba na mga suspitsyon niya siya ti abot sa kwan. mubulig No, nang duhol-duhol sa gilanon. imo nga ginpat Mansahan blang, imo blang kwan. Huwag na lang sa kilid Do mo niya muna. may lang nga kamalig ikaw nagapanago Damo sa mga suspitsoso nga mga tao mo. mga presensya samtang nagap Nga ka magkakwan ko lang na way kita da. simong Mga angga mo lang na actually. ka na sa Mga angga pero kisa kwan man ay nahingagaw natungkad yun. ay na lang Loon sa No? hindi na Ala sige. Awod lagid ka tama sa 2 minutos na lang ang nabilin mga kabiyanan ka magabot nga ang tak ng alas 6. Tinatapos kinman. Way na di goros ang may nag-text de. May 5 pa o kita mo gidlang o. 506 nga gawon ta niya. Matalo si Leonardia hindi na nakapalapit sa Manila kay ara na sa gandang hari kag vice ganda sa Cebu. Sa Cebu na lang na siya kay Prinsipe Bayot. Oh, ay grabe gano'n mga text ni Diyaw. Nga prinya. 679 nga gawa. Good PM Tito Re. Ari ato hik. Ano ni? Diri sa amon maramo baray gubahik. Gubahik ubuguro niyo. Perisipino tago Perisipino Tudro hik Wasaki chance hik ay kabuyong 018 si 362 na gateksi mo hadlok kini sa mawadaan papay ahay bak aga bukal tinig sang iya ano ni man tinig ang nyan. Ano ni man? Hindi man tanig kayong dyan. 571. Good PM. Hoy, nag-text da abi mo. Madaog na si Mayor. Bunguton mo. O basi banguton ka lang madaog si Bing mo. Okay, why na tapa na ola? makita Green lang ko to ba? Thank you kid sa naghingagaw kag nakalusot no. taon mo Ang pila ka mga text no message sa no. bakulo daw hindi na Si Chief Engineer Glista kang upo naton sa pagpangalagad. imbes nga Baw ka po man ng isaw. Sila- Linpas kan landog dako damage to. itlog kurap na Engineer Nonong de los Reyes, Engineer Rey Kang, unang nga tawo si Master Sergeant Noni Saldavia, gatulog na lang sa upod man sa kay amigo ko Bert Cabalfin. alig ikaw na Serbisyo, Ronda Serbisyo. wala ka nakita abis ang gamay Ray Alejandrino, mayong gabi sa inyo tanan. Lunes ng edisyon sa naton platuntunan tingog sang Pumuluyo. Bye-bye, mayong gabi. Happy New Year. Happy birthday sa kay former Congressman Albi Benitez. sa ospital hindi na mahinga
Kung ano ang ginbuhat mo sa mga kubos, ginhimo mo sa akon. Sa nagakatabo katulad sang bagyo, bagyong Yolanda, paglubok sang bulkan, linog, tsunami, pamalatian katulad sang COVID-19 pandemic, kagiban pa, ang Pumuluyo ang nagaantos. Tungod sini, nadihon ang programa. Tingug sang Pumuluyo. Tingug DYKB Radio Ronda. Newsnight, where we go above and beyond the headlines. I'm Pia Ontiveros. Tonight on the program, authorities begin the grim task of counting the deaths in the aftermath of Typhoon Odette as survivors in devastated Dinagat Island send out letters to families. A Filipino who recently returned home from Qatar is now the country's third case of the highly transmissible Omicron coronavirus variant. And the friendly neighborhood Spider-Man swings into box office records. The latest franchise film makes the third biggest global debut and becomes the highest grossing movie of the year. Ability to hypnotize females. The number of casualties from the strongest typhoon to hit the country this year is expected to rise as the extent of damage in the Visayas and Mindanao continues to unfold. National disaster response officials said at least 58 people were reported to have died because of Typhoon Odette. Only 9, however, are confirmed. The remaining 49 are still up for validation. The number is lower than the tally of the Philippine National Police. PNP said 208 people died because of the typhoon, while it logged 239 injuries and 52 missing persons. The NDRRMC says it is not disregarding these reports, but it considers them as projections. Civil Defense Assistant Secretary Casiano Monilla also pointed out that unlike the PNP, the NDRRMC does not have units deployed in all areas, including cities and municipalities. In Negros Oriental, local officials fear the casualty count could still climb as there are still a number of people missing. Just this morning, Coast Guard officials recovered 4 more bodies in Bae City, about 46 kilometers north of the provincial capital, Dumaguete City. They said the bodies were found in mangrove areas. In Bohol, Governor Arthur Yap said there are now 94 people who died in the province, adding that this figure is only a partial report. And in Cebu, at least 76 are reported dead in the entire island, while one town remains isolated 4 days after being ravaged by Typhoon Odette. Nearly 88,000 people across southern Leyte suffered from the typhoon. That's according to regional disaster management officials. Local authorities and people there are appealing for more assistance. Wilmark Amazona joins us on the line for more details. Wilmark, go ahead. Tia, people in Leyte are beginning to pick the pieces. In Cahagnaan village in Matalom, more than 200 people lost their houses to destructive winds. The town was in the path of Typhoon Odette. More than 40 people are still staying in evacuation centers. Some also lost their source of livelihood. Officials are appealing for supply of potable water. People in Matalom and the neighboring towns of Bato and Hilongos have received relief packs. Local officials have also sent help to Southern Leyte and some towns in Leyte. In particular, non-food items like hygiene kits, equipment, and personnel were sent to Maasin City. There are reports of 21 deaths and 11 missing people in Southern Leyte, but these are still subject to verification. Local officials and the military are calling for donations and volunteers to help in the recovery and rehabilitation work in Southern Leyte. Back to you, Pia. Wilmark Amazona there reporting.
Power and communication lines remain cut in some typhoon-hit areas, so survivors in Dinagat Islands are writing letters instead to let their families know they're safe. These are just some of the letters posted by Governor Kaka Bagao. Bagao says many people are asking for updates and information about the relatives, so she asked locals to write letters. Most of the letters read that their homes have been damaged, but that they're happy to be alive. One even wrote her sister saying, quote, "Our houses are roofless, but we are not hopeless." To help motorists reeling from the typhoon's impact, some fuel firms spare several Visayas and Mindanao areas from the price hike set to take effect tomorrow. Phoenix Petroleum says it will not increase pump prices in typhoon-hit provinces. There will be no changes as well in the fuel prices of Caltex in Odette-hit areas, including Cebu, Bohol, Surigao, Palawan, and Coronadal. Meanwhile, Sea Oil will not impose price adjustments in areas under a state of calamity. Sea Oil will also offer discounts in its 97 stations in the Visayas and Mindanao. 4 peso per liter discount for gasoline and 2 pesos per liter for diesel. This will be available beginning today until December 31st. Meanwhile, Pag-asa is keeping an eye on a low-pressure area right on the heels of Odette. Forecasters last spotted the weather disturbance east of Mindanao. They say it has a slim chance of developing into a typhoon, but it may bring rains in the southern part of the country on Christmas Day. Meantime, back here in Metro Manila, 4 policemen in Tingug City and their cohort face charges for a robbery that took place in Pasig City on Saturday. All are under the custody of the Pasig City Police, who are still searching for 2 other suspects. Authorities say a Japanese national and his Filipino partner were held at gunpoint in their home in Barangay Capitolio, where the suspect stole 30 million pesos in cash and a mobile phone. A shootout took place after they fled, leading to the death of 1 suspect, while another was injured. Coming up on Newsnight, officials want vaccine rollouts ramped up as the country detects its 3rd Omicron case. More when we return. Conquering the universe was the ultimate, but there's more. Dahil tinawag ho ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako 4th runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. For my babies, only vet-approved Nutri-Chunks puppies. The only one with active boost and prebiotics na Pampalisto. Made with real meat with essential nutrients to help them grow strong and healthy. Happiness! Listo, ganado sa Nutri-Chunks puppies. Kiddie meaty sarap ng Pure Foods ready-to-eat spaghetti. Easy to prepare, even for kids. Ngayong Pasko, kasama ang sarap ng pamilya. Ang tatay ko, ginawang ligtas, panatag at maayos ang buong bayan. Wala yan sa tatay ko. Ibinalik ang ganda ng Boracay. Mas magaling yung tatay ko. Nakamit niya ang kapayapaan sa Mindanao. Ang tatay ko sinagot ang ospital at pagpagamot ko. Sino yung tatay ko? Ang tatay ko. Tatay ko. Ang tatay ko? Si Tatay Digong. Si Tatay Digong. Si Tatay Digong. Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Taas noo nating pagmalaki tayo ay Pilipino. Number 1 ba talaga ang Pure Foods Tender Juicy? The best! No more questions, Your Honor. Walang duda! Pinaka-tender, pinaka-juicy, at pinaka-masarap. Kaya number 1, pa-order by the heart! Walang duda! Kids can tell, number 1 ang Pure Foods Tender Juicy. Pagpapamalas ng malasakit, tapang at kabayanihan sa pagharap sa anumang pagsubok ng buhay. Yan ang mga taong kikilalanin natin sa ika-4 na taon ng Ginebra Ako Awards. Kabutihan ng puso at pagmamahal sa namayapang anak ang inspirasyon ng mag-asawang doktor na si George at Glenda sa pagpapatuloy sa kanilang advokasya. Tunay na ganado at may bagong tapang na lumalaban ang mag-asawang ito sa pagtulong sa kapwa. Mang Nardo was the Mang Tataho in our village.
One weekend, Benjamin had noticed when he had gone out to see Mang Nardo, he saw that he had wounds on his shin. And Mang Nardo said because he didn't have any bike pedals anymore. Until he had bought the pedals already, because he gave it to Mang Nardo. Nung nalaman ko po na isa ako sa nakuha nila, sobrang puntuan namin mag-asawa. Dati namamasaya ko, yung 60 pesos na idadagdag na sa pambili namin ng gastusin sa bahay. Kaya sobrang nakaaluan po kami. Uwian po ako mula Taytay hanggang Muntinlupa. Kailangan ko magtrabaho kasi po kung hindi ako magtrabaho at yung dahilan lang ng bisikleta po yung nasiraan, malaking kabawasan po. Mabutit na isali po ako ng aking anak dito sa programang ito. Kuminsan lang papaiyak ako dahil sa yung bisikleta ko talaga na bulok-bulok na napalitan po ng bago. Everybody who met Ben from the time that he was a young boy, they always said he was an old soul in a young boy's body. He was very kind. When he passed away, that's when we realized that he had helped so many people, and that was one of the things that drove us to continue being kind to people. At first it was the Benjamin Canlas Foundation, but there was something that just told me it had to say courage to be kind. We came together and we wanted to do something that we can continue, that would be of significance during the time of the pandemic. Actually, ang sabi namin, let's be kind to people who are not seen. Our message was, we see you, we appreciate you, somebody cares. It was Ben's passing that brought us to this mission. Kindness is possible. Kindness is the way forward for everyone. Thank you for the Ginebra Ako Award. It means so much to us that we're recognized in our efforts, and hopefully by the recognition, it inspires others to be kind. Paghanga para sa inyo, Dr. George and Glenda Canlas, sa patuloy na pagiging ganado at pagpapamalas ng bagong tapang, sa pagtupad ng atikain na nasimula ng inyong napakabuting anak. Congratulations po! Kahanga-hanga ang inyong ginagawa para sa ating mga kababayan. Mabuhay kayo, Dr. George at Dr. Glenda. Hangad namin na marami pang Pilipinong nangangailangan ang inyong matutulungan, hatid ng inyong bagong tapang. Ako po si Pauline Verzosa at ito ang ika-4 na taon ng Ginebra Ako Awards. Tumitindi ang bagong tapang ng One Ginebra Nation. Welcome back to CNN Philippines. Again, our top story, the number of casualties from Typhoon Odette expected to rise in the coming days as the extent of damage in Visayas and Mindanao continues to emerge. Now, what was supposed to be a blissful vacation in Siargao Island turned into a distressing journey for a group of friends when Odette unleashed its wrath. That story and more from Chrissy Limatulak. Michelle Maliksi and her friends went to Siargao Island on December 12 for that much-needed break from Manila. It was the perfect rest and recreation away from home for the first few days, but it would be a harrowing ordeal in the next. On the night of December the 16th, the go-to surfing destination was suddenly turned into a wasteland as it bore the full force of Typhoon Odette. Michelle shares how the place they stayed in gave way to destructive winds. Ang hirap kasi sa Siargao, wala kaming matanungan, parang laging puro haka-haka lang or wala yung mga LGUs, parang we were left to fend for ourselves. Walang yung mga business owners, yung mga tourists, kami lang yung nag-uusap doon, wala kaming alam, wala kaming paubos na ba yung ganyan, tapos walang signal at all, pahirapan ng signal, tapos supply ng water, wala. Siargao Airport was closed as the terminal was in ruins. So the group took a 3-hour boat ride to Cantilan in Surigao del Sur province. And from there, they took another 4-hour land trip to Butuan City in Agusan del Norte for an evening flight back to Manila. Michelle and her friends were traumatized through the agonizing trip. But she says many of their friends were left behind in Siargao waiting for assistance. Typhoon Odette left a trail of destruction as it cut across the central and southern regions. Dozens are dead and almost nearly 200 are injured. Hundreds of thousands are staying in evacuation centers, and a number of cities and municipalities are still off-grid, both on power and communication.
The Social Welfare Department says more than 14 million pesos worth of initial assistance have been given to the victims. The government says it is on top of the situation. Hindi pa naman tayo nag-open for foreign help because the government can by its own sustain the response effort and even the rehabilitation effort of these areas na affected ng COVID. But the UN Office for the Coordination on Humanitarian Assistance sent a letter already, offering their technical expertise and other help. The Filipino Red Cross is also extending help. Bibigyan na sila ng tinatawag nilang hot meals. Alright? At pagkatapos meron tayo dun sa mga ports sa Matlog, yung mga naiwan doon, mga 5,000 people, pinakain rin yan ng Red Cross at saka ito mga kasama natin. The NDRMC says it welcomes donations, but they remind the public to send these through legitimate agencies. Or people may send donations to the DSWD and Office of the Civil Defense. Chrissy de Matulak, CNN Philippines. A number of health officials in the Visayas and Mindanao were damaged in the health facilities in the aftermath of Typhoon Odette. According to the Department of Health, these facilities include the Center for Health Development in Central Visayas, as well as 2 hospitals and 3 barangay health stations in the Caraga region in Mindanao. The office of the DOH in Surigao del Norte was also damaged. Meanwhile, health officials calling on local governments to appoint safety officers in evacuation centers to make sure minimum public health protocols are observed. Please provide separate areas for the vulnerable population, katulad po ng ating mga nakakatanda at saka yung po may mga comorbidities, and for those who have other illnesses as well. The DOH also warns of waterborne and foodborne illnesses, influenza-like illnesses, leptospirosis and dengue, or the wild diseases. We can avoid this by promoting access to water, sanitation and hygiene facilities. Officials also want local governments to intensify vaccinations and boost COVID-19 response after the country reported its 3rd imported case of the Omicron variant. Tristan Nadalo has more. A returning Filipino from Qatar is the country's 3rd detected Omicron COVID-19 variant case. The health department says that he is unvaccinated but has no symptoms of the disease during quarantine. The person arrived via Qatar Airways on November 28. The passenger was tested for COVID-19 on December 4. The case has 3 close contacts who are also in isolation. Isang article pa even went on to say there is this specific symptom, colds, body malaise, low back pain, at saka loose bowel movement. But again, mga initial evidences po ito. Kailangan din hindi tayo complacent. Vaccines are Carlito Galvez says the public should be on alert against the new variant. He adds public cooperation is needed so that the healthcare system will not be overwhelmed again. Mukhang ina-underestimate natin ang Omicron. There is a possibility na talagang tataas din yung deaths at saka yung hospitalization at saka yung severe cases considering that ma-overwhelm ang mga health services natin. Dapat mag-prepare tayo yung response natin in scale, meaning i-double up natin. Tingnan natin yung ating mga quarantine facilities. Tingnan natin yung ating mga hospital. Tingnan natin din yung mga tinatawag natin yung paano natin gagawin yung ating mga healthcare workers. While the government is on alert against the possible spread of the new variant, Galvez says it's status quo on the alert level and restrictions. Officials add vaccination activity should further step up. From 7 million target vaccinees for the 2nd round of Bayanihan Bakunahan, the government has so far inoculated 2.5 million. Assessment is still ongoing on the impact of Typhoon Odette on the vaccine supplies in the Visayas and Mindanao. So far, 600 doses of Pfizer vaccines have been reportedly compromised from the typhoon. The government is also eyeing vaccination in evacuation centers. Tristan Udalo, CNN Philippines. Over 600 local governments in Mimaropa and Caraga regions, as well as in Western, Eastern, and Central Visayas, canceled vaccine rollouts because of the typhoon. Still on Newsnight, the latest Spider-Man movie smashes the record for the 3rd biggest opening in box office history. We'll have more of that when we return. Stay tuned.
Pilipino. Hangarin ng Northern Cement. Ahon, bangon, sulong. Pinalaki ng Northern Cement ang kapasidad ng kanilang planta para steady ang supply ng sementong tigasin. Northern Cement Max Plus, Supreme at Max Pro. Ahon, bangon, sulong. Love is all about time. Di minamadali ang pagpapasarap. Like the love in every Pure Foods ready to eat. Slow cooked and ready in 8 minutes. Para may time ka sa mga mahal mo. Because love takes time. Wala kayo sa tatay ko. Kinuwang libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko, namigay ng libreng irigasyon. Wala rin sa tatay ko. Mga tulay, kalsada at infrastruktura. Yun ang pinagawa nun. Ang tatay ko sinagot ang ospital at pagpagamot ko. Sino yung tatay ko? Yung tatay ko? Yung tatay ko? Ang tatay ko? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas. May pagbabago man sa dekorasyon, sa pangangaroling, at sa simoy ng selebrasyon. Ang maiiwan na damang-dama ay sarap ng Pasko na buong-buo. Sarap na hatid ng Pure Foods Noche Buena. Sarap na dala ng pamilyang bumubuo sa Pasko. Buong Pasko sa Paskong Pure Foods. Uy! Salamat! Nagyaya ka na uli! Salamat! Nicor Valley Lifted! Salamat! May bago tayong tropa! Salamat! Tayo ay buhay pa! Salamat sa Primera Light na iyanikman! Primera klase ang Primera Light ituman! Salamat, Spring! Enjoy the #1 pinakamasarap na Pure Foods Tender Juicy ngayong Pasko. Kasama ang sarap ng pamilya. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Saludo ako sa Pilipino. The future looks bright in the north. Come December 2022, the Metro Rail Transit Line 7 is aimed to be completed by SMC Infrastructure. Also known as MRT Line 7 or MRT7. This line will be 22.8 kilometers long, with 14 stations that can accommodate up to 650,000 passengers daily from Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, and vice versa. It is expected to reduce travel time down to approximately 35 minutes one way. With a total of 36 train sets or 108 train cars being procured from South Korea Hyundai Rodam, this rail will connect MRT3 and LRT1. Housing the trains is not a concern, as SMC's depot can hold up to 150 trains for future capacity expansion. As for the performance, factory acceptance testing for the initial 6 train sets, or 18 cars, was also conducted in South Korea. Once completed, MRT7 is seen to offer a faster and safer means of transportation and spur economic growth in the northern part of Metro Manila and the province of Bulacan. Ang Department of Energy po ang parang tatay natin sa enerhiya. Siya po ang in charge sa pagpaplano patungkol sa energy ng buong bansa. When we talk about energy efficiency and conservation, or EEC, it's really a way of life. It's something that each and every Filipino should be practicing. But of course, practice requires guidance, and this is where the EEC Act or RA 11285 comes in. It provides for the set of incentives, whether it's fiscal or non-fiscal, as well as mandatory requirements for
all energy end users to achieve our goal of having more energy efficient Philippines. Welcome back. All the biggest news stories of the year, from politics to pageants to sports. That's what we're bringing you for Rewind 2021, the CNN Philippines year-end special with Menchu Macapagal and our correspondents. Tune in on Wednesday, December 22nd at 8 p.m. only here on CNN Philippines. And kicking off the latest headlines from the world of entertainment, a super heroic opening weekend at the box office. CNN's Douglas Hyde has that story and more on the Hollywood Minute. You know, all this is kind of your mess. Spider-Man No Way Home is smashing box office records. It earned $253 million its opening weekend. That's the third highest debut ever and the best ever debut for the Spider-Man franchise. After only one weekend, it's already the highest grossing film of 2021. Adele's 30 is #1 on the Billboard 200 albums chart for the 4th consecutive week. Taylor Swift was the last female artist to have an album top the chart that long, all the way back in August of 2020. Mama. Are you ready to be part of a holiday mutant toy parade? Yes, that's the thing. They're being held in selected cities across the U.S. Tuesday and feature dolls that have been altered to make noise and music. Everyone is invited to participate, and the toys will be free to take home. You can find more info at makemusicday.org. In Hollywood, I'm Douglas Hyde. 5 more days before Christmas, and that is it for now. Join me again on News.ph at 7 p.m. I'm Pia Ontiveros for Newsnight, where we go above and beyond the headlines. This program is brought to you by higit na pinalakas, sumasayo ang RPN Radyo Ronda. RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod. RPN branches nationwide. Pakulong sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Ang tagdumalahan kag mga katapo sang RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod ang nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mahamungayaon nga bagong tuig. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagpasulabi kag pagsuporta sa Radyo Ronda. Merry Christmas and a Happy New Year! Ang ining pagpanamyaw ginadulong sa inyo sang masunod. Reming's Meat Shop nahamtang sa Lopez Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Miss Merceditas Ditas Montilla and Family kag Congresswoman Marilu Arroyo sang Quinto Distrito, Negros Occidental.
DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas. DYKB Radio Ronda. You often see these dry, red patches on your child's arms, their legs, neck, and maybe other parts of their body. And they're itchy and can cause distress or discomfort to your child. Chances are, it's eczema. The important thing is that it's not contagious. Now, how can parents help? On the program today, we'll talk more about eczema and how you can address the skin condition, treat it, and prevent it from flaring up. I'm Dr. Freddy Gomez, and this is Med Talk Health Talk on CNN Philippines. If you notice your child has dry, red, and bumpy patches on their skin, he or she may have a condition called eczema. Now, our guests are here today to tell us more about this condition. With us is Dr. Zarina Chavez. She's a dermatologist from the Medical City and the Rizal Medical Center. Also with us is Dr. Camilla Faye Ramirez Tuazon, who's a pediatric dermatologist from National Children's Hospital. Now, eczema belongs to an umbrella topic of atopic dermatitis, and most people develop this common condition as infants as well as toddlers, and the risk may start to drop off by the time they reach adulthood. Now, Dr. Chai, what are the main causes for this kaya para ma-aware ang ating mga viewers? So, atopic eczema is actually a multifactorial condition, meaning there is no single cause that leads to the disease, although instead there are several factors which come into play. So this includes genetic predisposition. So there's also the defects in skin barrier. Our immunity also plays a role, as well as environmental triggers. Now, there are some risk factors. Of course, a lot of parents might want to know about the risk factors that make a child more vulnerable to this condition. Dr. Camille, let me ask you on this part, what are some of these risk factors na pwedeng present? So as mentioned a while ago, atopic dermatitis or atopic eczema is actually a complex interplay of your genetic predisposition, environmental factors, integrity of your skin barrier, and even one skin microbiome. So 10 to 30% of atopic eczema patients, usually they have filaggrin mutation. That's the one responsible in holding on the integrity of her skin barrier. So that's one risk factor if they do have that mutation. Environmental triggers such as your irritants, allergens, microbes, and even mechanical injury. These are all some of the triggering factors that can help in the development of eczema in children. Now, the constant itching, redness, and bumpy skin can be frustrating for both the child as well as the parent. And understanding all of this and the warning signs can help you get the care needed as soon as possible. Now, we mentioned a few symptoms earlier, but let's concentrate on infants for the time being. Dr. Camille, what does this condition look like in infants? In infants, actually, it's more of the extensor surfaces that is actually, they do have lesions on the cheeks, the extensor surfaces, so that's how they look like. It's more crusty, sometimes it's more excoriated, and as mentioned a while ago, that they do drool, especially when they're starting to yung feeding nila. So sometimes you see it around the perioral area. So you see red, scaly, thin patches on the extensor surfaces, mostly also on the cheeks. Now, Dr. Chai, when it comes to eczema, meron ba tong mild, moderate, severe when it comes to it presenting to the child? Meaning, could some of the symptoms be so mild na baka hindi mapansin ng parent na eczema na pala to?
Yes, that's correct. Some patients will just present with dry skin and very itchy skin without overt appearance of rashes. So those patients will not really complain or go to the clinic. But sometimes when they go for other reasons for consult, they say that, Doc, I noticed medyo dry yung balat ng patient or nung anak ko. In today's reality, the constant hand washing and use of alcohols or sanitizers have become some of the triggers for breakouts of eczema. Now, Dr. Camille, could you tell us more about this? Meron bang option para sa mga bata na sensitive, nagkakaroon ng eczema when it comes to hand washing, soap, sanitizers, alcohol, and things like that? I think nowadays it's really still important that we tell them or we still educate kids to do hand hygiene. So, however, they're very sensitive when it comes to the ones they're using, especially those with fragrance. So, maybe what we can do is to give them those synthetic detergents like those mild cleansers without fragrance and also less ingredients. And right after, we can tell them or also help them in applying their emollients or moisturizers every after hand washing so that they can also prevent having eczema on their hands or they can prevent having hand dermatitis. Now, the itchy, dry, sensitive skin characterized by eczema can be mistaken for psoriasis or other skin conditions. We'll discuss how to tell them apart when we return. So stay with us on MedTalk Health Talk, only on CNN Philippines. I'm Dr. Freddy Gomez and welcome back to MedTalk Health Talk on CNN Philippines, where caring is our calling. The chronic skin condition eczema can make your child's skin itchy, irritated, and inflamed. But several skin problems can bring about similar symptoms. An example of that is psoriasis. Dr. Chai, what are some of the symptoms of psoriasis that may be similar to eczema, and how can mothers or parents tell them apart? Psoriasis is also an inflammatory skin condition or an immune condition, but usually the lesions of psoriasis are thicker rashes and the scales are also very thick. So we usually see this on areas which are frequently exposed to trauma, such as the outer sides of the arms, the knees, the elbows, and also on the scalp. Also with psoriasis, there's frequently involvement also of the nails. So we see some findings in the nails. Now, specific tests to diagnose eczema are still unclear. Dr. Chai, could you share your knowledge on how does a dermatologist arrive at the proper diagnosis of eczema? Meron bang specific test para dito? Okay, so there is no specific laboratory test to diagnose eczema. It is actually diagnosed clinically. So we ask about symptoms of itching, about the course of the disease, whether it's recurrent. We also ask if there are members of the family with atopic conditions such as eczema, allergic rhinitis, and asthma. And then we look at the appearance and location of the rashes. Now, while a cure is not the main focus of this, there are many things that you can do to reduce the symptoms and prevent flare-ups. And as we mentioned earlier, most children don't carry this condition throughout adulthood. Now, one of the things that your doctor might recommend is to avoid foods that can cause inflammation or that can be a trigger for eczema. Dr. Chai, what should be eliminated from a child's diet that may be a trigger for eczema? So usually we don't really recommend elimination diet if we do not prove that it causes flares of eczema, because we don't want to hinder them from getting the nutrition from food. So it's not a routine for us to recommend elimination diet in patients with atopic eczema. But if proven, some which can trigger atopic eczema are eggs, nuts,
those foods. Now, Dr. Camille, pagdating naman sa mga triggers, what should parents be aware of or so that they could be avoided that may be a trigger for eczema? Those that we do or we buy from the market, let's make sure that all we're using are mild products, non-fragrance, less ingredients as much as possible, plain as much as possible. Also, the detergents that we're using, we are advocating to do double or triple rinsing because it might also trigger their eczemas. Make sure also all the things they're wearing, mostly we can tell parents to wear cotton clothes, and also their daily activities, and we have to tell them to have a good hygiene, give them daily baths because, as I've said earlier, sweat can trigger their eczema. Now, Dr. Camille, I'd like to ask, is stress a contributory factor? Pwede ba mag-trigger ang eczema ng isang bata due to stress? And if so, paano kaya ma-manage ito ng isang parent? Yes, stress can really trigger ED, especially now they're doing homeschooling, like online classes. But what we do, lately also guidelines do, or most of the studies would recommend multidisciplinary approach, and that is integrating like some psychological assessment during their clinic visits. We can do cognitive behavioral therapy to these kids, and also teach them to do some relaxation techniques whenever they have the urge to scratch. And then when they tend to be itchy, because stress really triggers itch, because somehow they do have the same pathway. And also aside from that, we do the habit reversal technique that whenever they have the urge to scratch or itch, is that they will put their hands or sit on their hands and think of other strategies to divert their attention rather than scratching. Now, we often see certain parts of the body where eczema is more pronounced. So this is the neck, the back of the elbows, even the back of the knees. Dr. Chai, bakit ito yung mga areas na focus ng eczema kaya? Okay, so as Dr. Camille said, sweat is a very common trigger for eczema. So usually these are areas where that is occluded by sweat. So in these patients, we usually advise parents to make sure that it does not get occluded, and make sure na lagi nilang papahiran yung area if there is already sweat on these areas. Now, Dr. Camille, right now where a lot of kids may be taking their vaccine for COVID-19 because the rollout for the 12 to 17 age group is now underway. And sometimes, very rarely, but sometimes, these vaccines may cause some side effects. Now, can these side effects kaya ng COVID-19 vaccine, can they somehow be manifested through the skin? Can they look like eczema? Some of them are scared, especially those known eczema patients already. They're hesitant to have because some of them might think na baka mag-flare po yung eczema nila. We're here, that your board-certified dermatologist or your primary physicians and pediatricians to guide them, just in case, because still vaccine is more important as of now. So if ever they will have flare of eczema because of the vaccines, or maybe some of them will have manifestations of like morbilliform rashes or like exanthema to us, we can always guide them. They can always see us and then help us alleviate their symptoms just in case they will. But based from my experience in taking care of my ED patients who are already, who had their 12 to 17, those who are in that range, so far they're not having any symptoms yet. Now, there are also some home care treatments that can relieve the itchiness and inflammation caused by eczema breakouts. More on this when we return. Your health is our mission here on MedTalk Health Talk. You're watching CNN Philippines. I'm Dr. Freddy Gomez, and this is MedTalk Health Talk, your partner in healthcare. If your child is living with eczema, its symptoms could be affecting his or her quality of sleep, not to mention your own. The good news is there are many home treatments and medications available that can help prevent flare-ups.
First of all, Dr. Camille, when it comes to home remedies, is this something that dermatologists would recommend? Is this something that is, for the most part, safe to use? And if so, what are some of these home treatments for children with eczema that is safe and recommended by the dermatologist to use? So in treating eczema, we have actually basic management. That's giving them baths, giving them daily moisturizers, and avoiding triggers. As home remedy, I recommend also sometimes to those who can do it, to do dilute bleach bath. That's a home remedy. So what you do is you get a half teaspoon of your common household bleach bath and dilute it in 1 gallon of water, or to those with bathtubs, you get a half cup of a common household bleach bath and dilute it there with a bathtub full of water. Ask them to leave it to their skin for 5 to 10 minutes and then rinse it, and then repeat it twice weekly just to avoid having skin infection. Earlier on the show, we talked about foods that should be avoided. Now I'd like to ask Dr. Chai, are there foods that can help reduce the inflammation caused by eczema? While anti-inflammatory diet is not yet routinely recommended in patients with atopic eczema, there are foods which can help reduce inflammation. And these are the foods that we generally regard as healthy foods, so which include fatty fish such as salmon, tuna, mackerel, also green leafy vegetables and tomatoes, fruits such as berries, strawberries, and blueberries. Now, in terms of managing and treatment, there are also creams and over-the-counter medications that can help alleviate some of the symptoms. Dr. Chai, could you mention some of these and maybe some of the safety reminders as well whenever a parent goes out and looks for over-the-counter treatments for eczema? We have several treatment options for atopic eczema. So we have anti-inflammatory creams or ointments, and usually these are available via your doctor's prescription. So we really discourage patients from self-medicating, especially with what we call steroid creams, because there are side effects which can result from prolonged use of these steroid creams. So aside from that, we can also prescribe other treatments such as phototherapy, which is basically available in some selected dermatology centers. This is just exposure to a certain wavelength of UV light. And then for those who have severe and unresponsive eczema, we can also prescribe tablets. Again, these are available through your doctor's prescription. What should the parent of a child do kapag napansin niyang parang hindi gumagaling yung mga simptomas with the medication? First, the parents should be able to identify triggers, because avoidance of triggers of eczema are very important in the management of these conditions. Also, if it doesn't improve with what was given to you by your doctor, then maybe it's about time to follow up with the doctor, because there are also other treatment options that we can give for these patients. Now, eczema can also affect a child's self-confidence as well as their mental well-being. Because of the redness and inflammation, a child can get very self-conscious, and other kids might not also understand this condition and might react to it harshly or even negatively. Dr. Camille, do you have any tips for parents to help their children deal with these effects? Check on them all the time. Tell them that even if it's hard to treat, there are some things that we can do to alleviate their symptoms, and also to reduce their anxiety. Make sure also to give them proper education, and just sometimes listening to all of them when they visit the clinic is all that matters. So sometimes just show them that you're there for them in this journey. And with that, I'd like to thank dermatologists Dr. Zarina Chavez and Dr. Camille Faye Tuazon for sharing with us your very important insights. Marami pong salamat sa inyo. I'm Dr. Freddy Gomez, and thank you for watching MedTalk Health Talk on CNN Philippines. We'll see you again next time. RPN Regional AM radio stations nationwide welcomes CNN Philippines, a first on radio, to bring you the latest news,